Hello guys! In this video, usapang karting tayo. Yes, karting. X-Film Ceramic Tint o Nano Ceramic Tint ang ipapa-install natin dito sa X-Films Bataan by Slam Bump Auto Works na natagpuan sa Bilolo Highway, Orion, Bataan. Alright, let's go! Nano Ceramic Tint. Ito yung sinasabing clear from the inside, dark from the outside. Ano nga ba yung karting shades combination ang dapat nating ipa-install kung may issue tayo about sa privacy, nighttime vision, and safety while driving at night na hindi mako-compromise yung outside looks ng ating sasakyan? Vintage muscle cars to be precise. Ano nga ba yung pinagkaiba ng ceramic tint sa nano ceramic tint? According to X-Films Bataan, parehas silang ceramic tint. Pero kapag ang heat rejection ng tint is more than 90%, ibig sabihin, ang tint ay nano ceramic tint. Sa ngayon, ang X-Films tint ay may dalawang variation. Isa ay ang premium at ang isa naman ay elite. Sa mga benefits at purposes ng car tint, pag-usapan na lang natin ang heat rejection para madali tayo. Ang heat rejection ng X-Films Premium Tint ay 95% at applicable sa lahat ng shades: clear blue, clear green, light dark, medium dark, at super dark. Ang heat rejection naman ng X-Films Elite Tint ay 99% at applicable din sa lahat ng color shades. Kaya ibig sabihin, ang X-Films Tint, either premium o elite, ay consider na nano ceramic tint. So yung ginagawa mo ngayon, binababad mo lang ano. Kasi kapag hindi mo ginawa yan, pag tinanggal mo yung existing tint, Maraming may iwan ng adhesive sa salamin. Matagal pa na. Yan po ka dati no? sa Yanbu. Hindi mo masailan ko na. Hindi naman. Hindi katulad sa ibang lugar daw na bawal mag-short. Kami siya, sa bata. May pito. Sa Bata? Galing sa Bata? O, sanapos na kami doon. Hmm. Doon, may pito. So, bali ngayon, tinatanggal mo na yung adhesive, ano? Ito nga pala guys, yung air condition workshop nila. Kaya kung napansin nyo sa intro ng video na to, nagpa-arwas muna ako para iwas sa dirt and dust contamination and tint during the installation process. So, ayan na yung final niyan. Medium. Makikita yung difference ng tint mo sir. Oo. Noong una kasi, akala ko pa sinabing X-Film, isa lang. Meron pa rin palang premium kaya elite. Kaya nung naging kwera ko, sino pa kausap ko nun? Si ma'am yung mayari, ano. Parang may mga boss na ito. Oo. Nung una nga, parang premium lang yung gusto kong ipakabit. Kaya lang, naisip ko nga yung warranty naman, ang layo eh. No? Saka yung sa heat rejection, yung parang yung difference niya na 4%. No? Malaki rin yun, ano. Tsaka parang kasi mas practical yung elite. Kasi ganun din, gagastos ganun din naman, di ba? Konting diferensya lang. At least, kumbaga, yung
Maisip mo na warranty niya is 12 years. Parang ang laki ng quality. No? Tama ba? Kaya edit na yung pinakabit ko. A few moments later. Ang tint shades na pina-install natin ay clear blue sa front windshield, medium dark sa front side windows, super dark sa rear side windows, at medium dark sa rear windshield. Babagay pa rin kaya sa outside looks ng ating sasakyan? Well, let's see. O ayan guys, sa tingin nyo, goods pa rin ba? X-Films tint ang pina-install natin dahil mas mura compare sa ibang kilalang brand at mas quality naman compare sa mga generic brand ng tint kahit mas mahal. Kumbaga, nasa gitna siya ng kilalang brand at generic brand in terms of quality and price. Comment down below lang guys kung nagustuhan nyo yung shades combination o hindi. O kung meron kayong additional info na gustong i-share o gustong malaman. That's all guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye!